sa manon, mga kalakasan upatan nun. Ako rat sa naray ang kudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandang manirain ka na lang. May napupus at may sinusiyo pa, may binutong ay nagpapulsa. Ala na sinita, kay nasayaw na ang bisita. Maumay ang paustura, kay namuray ang nagala. Ala na sinita, kay nasayaw na ang bisita. Maumay ang paustura, kay nagkakalubat ang barda. Labi kung may patron, mga dayulay lain nga noong ang kadamaan na ang buhalasa, nag-aariin pa purasa. Sikat ko't pinigang sarayawon, ang labing ang mga okasyon, mga kalakas ang lubatan nun, kurat sa dunyaan ihayon. Alaga sinita, ay nasayaw na ang bisita. Maubay ang pakustura, ay nabuhay na ang nagara. Alaga sinita, ay nasayaw na ang bisita. Maubay ang pakustura, ay nagkakalupan ang kwarta. Damo nga salamat, Dr. Nathalie Menzon, Public Care, and Attorney Cesar J. Classito.